What is up sa inyo guys? My name is David and Pam. Welcome to the channel again guys. And welcome sa mga new subscriber natin. And sa mga napadaan lang dito, welcome sa inyo guys. Before we jump into the video guys, make sure you guys subscribe to the channel. And click mo na rin yung ding dong button in there. Okay? For today's vlog is auto detailing vlog. So engine detailing tayo ulit guys. Hindi pa siya nalilinisan simula nung binili siya. So, yung engine niya. But, ito, dinetail ko na siya noon. Itong exterior niya. But, hindi ko siya nabidyoan. Pero, ito, engine na to ngayon. Lilinisin natin. Maybe 20 minutes maximum. So, ano pa hinihintay natin? Simulan na natin na paglilinis, guys.
ayan, tapos na ano guys. I-start lang natin. Okay? One moment. So ayan, tapos na ano, naririnig niyo yung engine dyan. Okay naman, diba? So mga 20 minutes ko siyang ginawa. At ganun kadumi sa mga grill niya, pero okay naman siya. So hanggang sa muli guys, make sure you guys like, share, and subscribe to this channel for more videos like this and tutorials. I have some tutorials too. Thank you very much. Peace. I want it all before I'm gone.